O so yun yung pwede mong gawin na pwede mong masabi na ang inikot nila nung original ay may ikot mo din kung magagaya mo yung ikutan nila, kung eksakto rin. Kaya nga nabanggit ko na hindi mo pwedeng i-accurate na nag-ikot ka sa sarili mong ikutan tapos pakukuha mo yung original na ikot. Hindi mo yun magagawa. Kahit ano pang gagawin mo na paraan, hindi mo magagawang eksakto na yung inikot mo ay katulad ng ikot nung dating unang gumawa. Hindi mo yun nakukuha, hindi mo yun magagawa. Pero sa resistance technique, di mo kailangan yan putulin. Kasi yan may resistance yan. Ito, big, small, meron yan. Ganon din dito sa starting. Yung starting, tsaka yung auxiliary 1 tsaka 2, meron niyang kanya-kanyang resistance. Yun yung kukunin mo. Pagkakuha mo niyan, nakuha mo na, nalista mo na, at tsaka mo iikot. Ilang bang ikot ang mangyayari doon? Halimbawa, nakuha mo dito, kunyari lang nakuha mo halimbawa na ohms dito sa maliit. Kunyari lang 80 ohms. Pag inikot mo yan sa resistance technique, hanggat hindi mo nakukuha yung 80 ohms na resistance, hindi mo titigilan ng ikot yan. Kapag lumabas na yung 80 ohms, titigilan mo na. O, tanong, ilang ikot? O, siyempre, makikita mo yun dito. Diyan. Kikita mo dyan kung ilan lang, na ikot mo nung lumabas yung 80 ohms. O, yun yung resistance technique. Kaya mas accurate yung resistance. Okay? So, papaliwanag ko. Bali, i-actual na natin yung mismong magnetic wire ang pagkukunan natin ng resistance. Doon sa sinasabi ko sa inyo na mas maa-accurate ko na eksakto kung ilang ohms o resistance ang bawat coil o bawat magnetic wire na nakakabit sa core, kesa doon sa pinuputol, binibilang o tinitimbang. Binanggit ko na yung tungkol sa timbang. Hindi yan applicable na gamitin kung ang katulad nito, i-rewind natin to. Ito ay aluminum. Ika-copper ko siya. O paano uubra doon yung timbang? Hindi ubra yung timbang dyan. Kahit maghapon ka magtitimbang dyan, hindi mo matitimbang yung timbang ng aluminum, ipapares mo sa timbang ng copper. Hindi mangyayari magkakapares yun. O kaya sablay ka na doon kung timbang ang gagamitin mo.